blouse. At saka, ano, dapat. Alam ko, hindi ako hindi lang siya. Shout out Ate Malin. Ulo, partner. Ulo. Rich boss, so rich boss. Sandal lang. Sa baba. Ay, shout out sa 18 viewers. Ate, 20 lang yan. Oy, sayote! Arman! Wala! 40. Nice na naman eh. Like 3183, shout out. Good as. Okay, shout out. Salamat sa thumbs up. Sige tayo.
Ma'am Shibing, shout out. Salamat sa 4 viewers at 2 thumbs up. Alicia. Elmer, shout out kay Elmer. Kumusta mo? 17 viewers, shout out at 3 thumbs up. Kaya po dahil. Uy! Kuya Elmer, naggala ka na naman, sabi ni Maria Fer. Oy, 21 viewers, please subscribe my YouTube channel and like and share. Hi, Tay Robin, shout out. 19 viewers at 4 thumbs up, shout out. Tay Robin, salamat sa pakaway-kaway dyan. Boy, boom, salamat. Tay Robin. Kumain niya ata si Marma. Oras na. Kasunsi, kumain na agad. Boy, salamat boy. 17 viewers, thank you. Nine viewers, thank you. Bili natin. Sayote. Sayote. Sabi ka natin, Rio, kukunin mo yung ano mga pagkain natin para naman ako. Meron ko pa sila dito. Hindi, ang dami na. Kanina ito, pambaka. Kumain yata. Wala man, kumain siguro. 6 viewers, thank you. Hey tol, press mo to vlog.
Kumain ka ba? Ito ka, ano na itong bata na to? Walang tao dyan, oy! Kasi malaki talaga ang Dito yan. Para security ba yun? Oh! Wow na po eh. Kaya pa sana dito niya lang ilalagay. Walang piraso, 100 yan. Sabi mo sabi mo Ayan. Hindi magpasuot kaya Ate Mami. Sarap mo ako isang dato. Hoy! Bilang mga iloy! Iloy! Wala sir. Sali na ay. Elmer, salamat. Good morning dear. Karen, thank you so much. Mary Grace, thank you. Sangkay. Bawas. Thank you, ma'am. Seven viewers, thank you.
Kaya bilhin natin ah. Like, dance ang kahit. Thank you so much sa palay. Merry Christmas. Ano? Isip ko. Lalo ako na ito. Tapos mo na ito. Yeah, boss. Waiting ko lang. Kaya bilhin na sa'yo, te. Teka. Yun akong baro. Uy. Hello. Ako bilang ikaw ah. Ako bilang ikaw ah. Wala ka. 1,000 lang. Tahimik ka. Ha? 1,000 lang. Ito, gano'ng katao Uy, ka. kabilang na. Matumal nga ni. Photo. Kaya bilhin natin. 25. 40. Dapat 1,200 lang. Awas ako. Awas ako. Awas ako. Yung Nike, 150 araw. Sa ating 170 araw. Kaya. Ano pala? Kaya pabilang. Oy. 6 viewers, thank you. Dapat ko na ada-ada. Ano yun? Gano, wala na pinigil. Pero, ayaw na kami na, doon na pinigil. Dami nyo. Bigay ako. Yung gago. Ikaw yung gaga ako. 8 viewers at 8 thumbs up, thank you. Salamat sa mga nakabili dyan. Hey, pili natin. Hey viewers, thank you. Comment naman kayo dyan. Pag nakita ni Marmara yung kakainin na naman. Ano mo to ah? Sa'yo, tite. Nine times up, 9 times up. Salamat. Bili natin ah.
Eh, bilhin natin. Eh, bilhin natin. Diba? Alam? Eh, bilhin natin, bilhin na. Oh. Tara, tara, tara. Eh, bilhin natin, oh. Bilhin na, oh, ate, oh. Meg, ka muna. Hey! Bakit ako hindi mo kumiyayaan? Siya lang yakap-yakap ko eh. Bilhin na, ate, bilhin na. Pabilis sa'yo, te. Tita Mami, shout out. Good morning. Good afternoon. Shouty Mark. Shouty rin po. Kumusta, Tita Mami? Natin. Sayuti nyo, napakasarap. Lami kaayo, lami kaayo. Good morning, Mark. Morning po. Tita Mami. Tama. Init ba? Ang init ba, guys? Okay na. Nakapag-white na naman. Oh, naka-live ka. Wala man tao. Shouty, Mami, Mami, Tita. Kuya Elmer, yaw, boom. Sabi ni Tita Mami. 10 viewers, thank you. Eh, bilhin na. Oh. Dito ako kanina, Brenda. Ano ba siya ito? Ate Danmar, kumusta po? Kumusta na kayo dyan? Dahil bilhin natin, oh. Airconan mo na yung bahay mo. Ha? Airconan mo na yung bahay mo. Grabe ni... Saan ka ba na? Sa taas? Pinakataas? Oo. Kapag mag-ulan, putang rin naman ang ulan. Wala kang electric fan doon? Wala ko, wala kang electric fan. Parang ang ano doon. Sinuling pa nilang. Bawal yung hindi ka malakas. Ba't kulog ba? Eh. Madaling araw naman makuhan. Malamig, madaling araw.
Kasi nga, hindi ka sisiling pa, talagang sobrang damit. Hindi malamok. Hindi ah. Ayos ko naman. Malinis mo. Oo. Tulog ka na. Ano lang yung alas 10. Kita mo yun dito sa labas. Ha? Ilang taon na ko dyan. Alam mo nung naman, dapat baptismal lang yung amin. Boundary ka naman pala. Oo, tako na kung babayad ako ng bahay, buwan-buwan. Kung sabihin na lang natin 2.5, wala. Ay, 500. Kasama ilaw, utang din na yan, 500 sa buwan. Wala namang ganun. Ganun. 2,000. 2,000, 2.5 meron. Sa isang taon, ilang buwan lang, isang taon. 12. Laki rin. Utang na. Laki ng pera na yan. 12 buwan yung isang taon eh. Ilang taon na ko dyan. Ay, shout out. Gumala si Kuya Elmer. Ang layo naman ng gala mo, Kuya Elmer. Sarap na mangga. Ayan. Mas masarap pa ako sa mangga. Kung nasa Magno pa kami doon, 2.5 lang ang bahay na 3 pa kami. Minsan hindi kami nakabahay ng bahay. Dapat yung mga kapatid, ang hindi nang wala. Kami nang may-ari. Ang bahay. Sabi ko, ba, ano ba nangyari? Grabe naman may. Para kasi Tatlo na kayo, sa minute lang yan. Isang buwan. Mga kabayan. Siguro may mga busy kayo ano. Sabihin ko na sana, kakamal eh. Pero alam niya eh. May-ari ng bahay kasi na nalabas ako minsan, alas 12 ng gabi, nalabas ako eh. Yung nilalaro ko pa yung kuwan. Yung machine. Masin. Yung ano yun? Karira. Oh, yan. Uso yun eh. Oo, so yun. Duterte pa yun kayo, Duterte. Ay, hindi. Hindi pa yun. Kay ano yun? Kay Noy Noy yun eh. Inoy pa. Pag pang Duterte, tulas lahat. Kay Noy Noy Aquino yun kasi nakapanood ko yun. Minsan dyan o meron dyan. Yan, dalawa dyan eh. CR, dalawa. Dito. Sa ano, sa may Ramirez. Oo, doon Sa dalawa. meron yung may loob dyan na ano. Parang bahay lang. Oo, maliit lang. Dami nagtataya dyan karira. Dati din na kumbuy ako dyan eh. Minsan din puta na eh. Tapos yung binta ko puta na. Pag natanghali ko, nauwi ako na tanghali. Sarado ako eh. Siyempre ako. Ako sa Macno. Yung 5 taon ako doon. Wala ka pa rito. Wala. 2010 ako lumipat dyan eh. Paano ka nalipat dyan? Yung kumpare ko, mag-iilo. Yung gumana ko tulong sa iluwan. Tapos pagtingin ko sa taos, kasi binubuksan nila eh. At puso ako yung may-ari, yung nanginigin. Ilinis lang ako dito. Hindi na kami nilabas sa taas. Sige. Daming kumaakit ang putang ano. Nang wala yung TV ko doon eh. Ang TV Ito na lang wala. padlock. Hindi. Parang pinto. Ayun. Pag ginuang ko, pag lumabas ako, hindi na papadla pag lumalabas ako. Pero sa labas, wala ka padla. Alam na nila. Pag nasa labas ako, utang ka. Bukas talaga. Pre, hindi ko pa na ano to. Ito na. Eh, alam mo naman ito na ako na. Dito na lang ako. Alam mo naman na hindi ako Alam pa na ako yun. Dito na. Kaya bibigyan mo ng Pagkapartido ako. bibigyan ka niyan. Hindi naman ako kagaya dati. Ilang ako na kung ano. Kasi nakarang linggo lang ako ng ganun. Kasi na mamaya. Dito na lang ako ay, ang ano lang eh, kundi lang mo. Konti pa eh. Hindi ako mag-ano.
Ay, yung akin eh. Nakakaya nga. Parang linggo lang ako nung hinakabulo. Ha? Hindi ako pay. Kasi nung nakaraan yung ano. Hindi, kapit mo muna dyan, pre. Iya. Merong may pamangkin niya naman ko. Ay ako magkano kay ano ko lang nung nakarang linggo. Oh, then. Tamsak Dan host. Ay, Mr. Lex, thank you so much. Mapay nga umaga. Ano pala yung Oo, kaya yung kumaganon. Pangit yun eh. baka ano yan, baka magbabayaw pa. Wala pa kasi ano. Tita Mami, shout out. Naisip ko rin yun. Pangit ako. Oo, may alam ka na naman dyan. Mukha kang ano ah. Gusto mo lahat na lang na nakikita mo dyan, kakainin mo na agad. Tingitiyan mo ko dyan. Kumain ka na ba? Ha? Kumain ka na? Yun ka kasi para maanuhan yun. Sa tayo ng 13 dito eh. Malalaki. Si Ivan eh. Oo, grabe yan Marlon na yan. Meron akong mangga rito nakatabi, kakainin ko. Pagdating ko, wala na. Kinain na pala. Ito kuya, magkano? 40 dito. Kung may lason yung pagkain, una siyang titigwak. Linagay ko lang dito ng karaan yung ano kayo kakainin ko pagkatapos kumain. Tingin ko, wala na. Bangis ng bata na to, tawa-tawa pa siya. Tawa tuloy si Tita Ma. Tinang bata rin. Kain lang ang ayaw kay Marlo. Marmar! Inuuna mo lagi yun. Hindi ka mo makakauli. Andito si Pen, nanonood. Yari ka mamaya. Kain na naman yung inuuna mo. Ako. Bakit? Kung mo lang tulog ang bilang yan. Siyempre, 20-20 ng ano. Tita Mami, shoutout, sabi ni B-Boy D. Subo tayo. Salamat guys. Thank you so much. Meron pa dito, binigay ni Papa. Nakatulog lang yan. Natutulog lang yan. Sabi ko, tulog ka na ako ng bayan. Gugulo eh. Pamaya, pabalik-balik na. Pag di bumibili sa kanya, sinisigawan niya, oh, ba't na? Balik dito. Gagawa. Yan, yan. Ate Emeline, shout out. Pin ko nga to sa atin. Guys, baka hindi pa kayo naka-dikit. Padikitan naman. 11 viewers at 13 thumbs. Ulam. Ulam. Bili na Karyo. Thank you. Paldo na naman Cherry, oh. Sipon niya. Dami pa. Ah? 8 viewers, thank you. Sino yung ulam niya?
Ulam ni. Ate Brenda, thank you. Salamat. Tulog ka lang, hindi na akong papantay. Kapag kain mo, mamaya. Hindi mo malinis ka dun, oh. Baka matulog, oh. Ako nakatulog na siguro. Init pa. Biling. Boss, bilhin na boss. Sayote. Tulog ka lang. Uy, sayote, sayote. Tayo, mama, kainin mo. Sa kabila dito. Hindi naman sinasagot yung sinasabi natin na si Basti nagpadala ng aeroplano sa PNX. Yung ako na hinahanap ko. At ngayon, yung pinapalakad ay hindi ka naman research. Galing ako sa kata. Hindi ako tutulog sa kata. Bakit ako tulog? Wala. Magkakaroon na pagkas na kayo. Nakagatong kayo. Alam niyo ba yung ibig sabihin ng connecting time? Hindi niyo rin alam. Ito na po. Nakagatong kayo. Kaya nga napakasag itong kusupin ng mga tumerote kasi mga Undag sa kaharapan. The Brenda, shout out. Isang oras lang ako maglalay. Dami naman yan. Shout out sa team viewers. Kaya bilhin natin, sayote. 40 rin eh. Yun, 30. Ay, 25. Bili na, guys. Bili na, ma'am. Bili na, mi. Oh, ako, 200 lang. Putol naman. Si Brenda, sabi ni Mark, yo, paano sa... Tara na dito. Okay, hello. Sabi na Ate Brenda. Karen, thank you. Busy ako. May bisita. Oo ba? Mukhang tagay na naman yan, Ate Brenda. Mukhang tatagay na naman kayo dyan. Bisita eh. Mga kainom na naman natin sa Project.
Karajek, agay na naman yan. Ma'am, bili na ma'am. 25 lang po. Parang wala oh. No, 20 na lang. Hiralat magtagay. Di Brenda. Ay, Day Brenda. Kuya Elmer, Adi. Ano ba si Kuya Elmer? Yan palang Kuya Elmer. Hindi nagpapasabi ah. Tagay mo na yan, Kuya Elmer. Ubusin ang alak ng Caloocan. Caloocan ba yun? Dahil Brenda daw naglakwat siya kay Kuya Elmer. Kaya may Grace, baka di na. Sabi mo punta ka. Pupunta ba si Grace? Ay, Grace, pumunta ka na dyan. Andiyan pala si ano mo, darling mo Elmer. Daddy Elmer! Nandiyan pala kay Ate Brenda. Sugod na Grace. Umatak ka na rin. Nagsimba. Iya, grotto. Nagsimba ba siya? Na Grace, wag ka nang pupunta doon. Si Kuya Elmer. Ayaw mo mapunta yung Tita Mami. Kaya mo, Tita Mami. Para makapag-asawa naman yung mga yan. Abutan na sila ng ano. Matatapos ng 2020s. Hindi pa nakapag-asawa yung dalawa. Okay. Baka sila yung tinaghana. Si Kuya Elmer at si Grace. Tinaghana yan. Kaya nakabuo tayo ng grupo na Team Boom. Sila yung magbibigay ng kulay. Kulay. Seven viewers, thank you. Ano pulutan nila? Che, tangkay. Yaw ka, arte mo ah. Bala ka. Tatanda kang dalaga. Para kaya yung kapatid ko, ilang taon na rin. 33 na yung kapatid ko, wala pa rin jowa. Yung kuya ko, ilang taon na yun? 36. Kuya ko, magte-36 yung April 14. Ano ba pitsa ngayon, Ben? 13 birthday pala bukas ng kuya ko. Hindi ko alam dyan, Ate Brenda, saka na lang. Sunduin mo yan, Kuya Elmer na ngayon, no? Helicopter. Sunduin mo si Sangkay Grace. Para maka-jamming ka. Tapos punta kayong grotto. Get room sa taas. Hi there, from Karen. Karen, thank you so much, my friend. So very supportive parent, ha? Nice, very nice girl. Hey. Oo nga, butang ka na ng itis. So very hot. Weather Karen. Hello from Mary Grace. Mami!
Nak, wag kang pupunta, baka mapikot. Tita Mami naman, oh. Hindi yan. Kaya man siya, Tita Mami. Ay! Si Yuni. Oni! Hi, Ma'am Oni B. Hello, morning. Morning, good afternoon, good evening. Grace, shout out. Pinga natin to si Ma'am Oni B. Guys, bago natin yung bisita, si Ma'am Oni B. Salamat po sa pagpasyal. Hi, hello din. Yan, nakapin si Ma'am Oni B. Naka-live po ba kayo? Hindi. Tita Mami, thank you ma'am. Tita Mami. Walang tao. Oni B, boom from B-Boy TV. Dapat si Kuya Elmer ang mamamanhikan. Ganun po ba, Tita Mami? Iba na ngayon, Tita Mami. Babae na ang namamanhikan ngayon. Namamanhikan. Di watch lang. Nakita ko sa live. Naka-live ka. Thank you, Oni B. Salamat. Long time no see. Oni B from B-Boy TV. B-Boy, sabi ni Tita Mami. B-Boy tawa. B-Boy. Sabi ni Oni B. Hoy, iba ako. Che. Iba pala. Dalagang Pilipina ka pala. Kaya pala hindi ka pa nakapag-asawa mo lang. Dalagang Pilipina, yeah. Hindi, tatagay muna yan si Kuya Elmer. Busy work, B-Boy. Ayos yan. Work mood muna tayo guys. Habang ang panahon ngayon ay talagang hirap na ang mga Pilipino. Sobrang mahal ang bilihin ngayon. Nahihirapan ng mga Pilipino mga customer. Yan mo. 8 bandil nga lang paninda ko. Hindi pa naubos. Magkano lang bintahan ko? 40, 30. Tapos okay, Oni B, stay safe and healthy. Oni B. Musta benta? Walang Mayroon naman benta, pero hindi pa naubos. Marami pa akong paninda niya. Ano ba, bigay na? Oh, to B-Boy. You too, B-Boy. Ang Oni B. Tubo na rin naman to. Kahit pa paano. May sinubra na ako na mga 800. Pili na ma'am. 25 lang po, 30. Ay, 40. Yan. 25. Ay, pili na kayo guys. Loy! Oh, sabi niya tita mo, Marlo, bantayan mo ang paninda mo doon. Ayun oh. Marlo, bantayan mo ang paninda mo doon. Ayaw niya daw, May. Ikaw daw magpantay. Nagbubulong, sabi niya, ikaw daw bumantay doon. Puro ka daw purma. O, di ba? Sabi mo, lalabas ka raw. Ciao. Oh.
May no, sumasagot pa may no. Arlo may no, sumasagot pa. Ayaw bantayan ang balinda niya ron. Tangkad dito niyan pa. Yan. Susulpot yun dito. Bibili ko lang. Sila ulo. Sige, mamaya magtago ka na. Ay, kita dyan. Tutor, hello. Gandang tanghali. Gandang tanghali din sa'yo. Kumusta? Tutor. Maitski channel, hello. Uy, daming pumasok. Guys, dikitan kayo dyan. Pinatis video to. Ayan guys, kung hindi pa nakadikit kay video to, dikita naman po. Hello, good morning. Morning din, Maitski. Maitski, thank you so much. Salamat sa pagbisita. Pa-likes naman po, pa-thumbs up po sa mga hindi pa naka-thumbs up din. Para hindi tayo Salamat bro. Wala nga naman, video to. Guys, pa-thumbs up po, pa-subscribe yung nakapin. Exclusive ba? Ano ulam niya ate? Kano ang gulay ngayon bro? Sa UT tumaas, 450 ang isang bundle. Isang bundle, 450. Tapos bintahan ko 40. 25, yung luma. Iya. Taas ang ngayon, mga Iya, bili. patingin-tingin na tulog siya. Peter, maya-maya nandito na si Peter. Bro, video tour, tara na. Uy, tagay na kayo. Oh. Inuman na. Oh. Kaya na, sabi nito ang project. Kung inaayan nyo si Mabi, pupuntahan kayo dyan. Swimming pala kami sa sa 90 size. Swimming pool. Private pool. Sama ko yung mga pizza. Okay. Kaya kasama. Ha? Ano? Ano? Saan? Sino mo mag-aaral sa'yo? Wala mo mag-aaral sa'yo. Dapat ay ilog doon. Saan ilog? Oh, daming chicks daw. Oh, pupunta ako dyan. Sabi ni Video Tor. Repolyo, may... Repolyo, mura ba kilo? Di ako nagtanong Video Tor ng gulay. Sayote lang, kung ano lang tinitinda ko, yun lang tinatanong ko talaga. Di ako nagtanong sa sayote kung magkano ko. Vital Project, maraming salamat sa pagbaba ng banner. Six viewers, thank you po. Tayo muna, gutom na. Nakakagutom ba?
Te, patingin lang ako, te. Makain lang ako, te. Mar, patingin ako, mar. Kain lang ako. Mama Danas Vlog, shout out. Kain tayo. Kain sila sa inyo. Tsaka gulay, te. Tara tol, kain. Sige, kakain din ako tol. Nagutom na ako. Malabo ba yung lag? Malabo. Hintay lang ako mag-awal isang oras. Para maganda ako. Sabaw. Malungkot ang live na yun. Tahimik ang ating ngayon. Grabing init totoo. Sobra tol. Init. Kain kayo. Sitaw tsaka isda ulam. Lunch there? Oo. May lunch today. Fish with gulay and sabaw. Sausawan, sauce. Sauce Maria Josep. Kaon ta. Kaya gutom ma. Wow, yummy. Sino yummy? Nagkakamay sana ako. Kaso nandiyan si Karen. Sabihin na naman ni Karen, use the, use spawn. Project ng inggit yan. Kumain na kayo. Nag-live ka ba kanina, B-boy?
Copyright. Tara Madam B-Boy para makita mo si Videotor. Nag-live ka mamaya para makita namin. Kain, Billy Greg. Main, kumain na kayo, Main? Ngaw natin, Brenda. Wala, matakaw. Isang kanin nga lang, matakaw.
Busog man. Ano sura ni Ate Brenda? Ano sura? Oh, masarap ata sura niyo ah. Sama? Atau saan? Ay, John. Buat di mo katayo eh. Kano lang ang benta, pre? 8 lang yan, mahal eh. 420. Kano na ba? Sabot nila TV ng bro. Sabot nila TV. Ano ba? Ganda ba? Nakano? Mga 600 lang. Uy. Oo, ka na sa paninda mo. Sige, mamaya na lang. Wala na pa. Chicken curry tokwa. Tapos may dinuguan daran ako umangkol. Oh, sa'yo iti balot. Ano? Ah, bili na. Hindi nga makakalaw si Tol Hermes. Kabusugan. Sundutin mo yung pwet. Adi nagluto pa ako. Pansit ba? Karasa, pansit bihon ba? Ate Gwen, hindi ko maray. Maray ako magluto mapaoy na. Okay lang ito. Ay, pin ko nga pala ito si Ma'am. Ay, Ma'am Corselda, hello. Miguel short man, Joe. Sutang nun sa kakanton. Ah, sarap yan. Okay, B-boy, salamat ah. 8 viewers at 19 thumbs up. Thank you. Kailangan maubos ang paninda namin. Ngayon kasi bukas. Alis kami. Kami na lang nanay. Doon, tambay na naman ako. Tambay na naman. Sarap buhay na naman. Ay, Sagani, shout out. Salamat sa patamsak.
Boom, tusok. Dalawang araw yun. Mag-live ako later mga kaibigan. Sige lang. Organic, no problem. Heavenly Vlog, 21 like host, salamat. Gandang hapon, gandang tanghali, idol. Salamat sa inyo guys. Ten viewers at 21,000. Maraming salamat. Ate Emmeline, thank you. Guys, yung naka-pin, baka hindi pa kayo nakadikit dyan. Dikitan niya, si Tita Mami. Si Brenda, thank you. only yellow, no yellow. Yun na ma'am. Please double tap the screen guys. Sabi ni Isagani. Isagani, salamat sa copyright yung ano. Walang. Guys, baka pwede patusok sa upcoming premiere. Thank you po. Oy, may upcoming premiere daw si ano, Heavenly Vlog. Pasuyo na lang, patamsak. Welcome Sangkay. Yung ano, yung nagbaba ng link, tusok naman sa kanyang po. Salamat. Mega salamat po, Tita Mami Fitness, sabi ni Heavenly. 5 viewers, thank you.
Hello, Heavenly, sabi ni Tita Man. Sagari, hello. From Tita Man. Akala ko bisikleta. Yan, tapos pagkas ng bisikleta. Saka tayo pala. Yung ano ba, parang store. Siguro nilagyan niya ng makina, no? Siguro ganun, nilagyan makina yun. Medyo muna, Mark. Sampay lang ako. Sige lang, ano. Tita Man. Ma'am Criselda, salamat. Napatawa-tawa dyan. Heavenly, thank you sa pa-heart. Say, ma'am, sa'yo, te. 24.85. Bili na ate, ah. 21. Kumusta na po, tita? Sabi ni Heavenly. Yun lang, ma'am. Sa'yo, te, ma'am. Yan yata yung bike ko. Marmar! Ang ulit mo talagang bata ka. Kaso bawal ka lumabas dyan, baka mahuli ka. Dumali pa rin kayo. Oo, dumala yan. Umikot kang gano'n. Maganda ako, guys. Tita Mami, baba na kita. Maganda ako. Live na yung iba dyan. Mag-live na. Salamat sa 4 viewers. Team Boom, thank you. Salamat ng marami sa inyo. Sa mga pumasyat. Bye na. Maganda ako. Nakano na ako 1 hour and 21 minutes. Bye-bye. Salamat po sa inyo lahat. Maganda po ako. Fine. Loud na ako. Salamat sa inyo lahat sa mga pumasyat.